Hello everyone! Welcome to my channel, Cheryl So ayan, nandito tayo ngayon sa probinsya. Ayan, probinsya, buhay probinsya dito sa Bicol. So ayan, magluluto ng ulam. So, dahil nga nasa probinsya, so walang masyadong, sabi nga nila, masarap na pagkain. Pero, nature is wealth. Kaya naman, gugulay tayo ng dahon ng talbos ng kamote. Lalagyan natin ng special recipe. So, ayan guys, panoorin yung aking vlog and sana magustuhan nyo. Thank you so much. Ayan, dahon ng kamote. So, ayan, nasa gitna talaga ng palayan. Ayan, welcome to my channel, Cheryl Magugulay tayo ngayon ng talbos ng kamote. Gagawin natin siyang special dahil nandito tayo ngayon sa probinsya ng Bicol, Philippines. So, ayan, talbos ng kamote. Ayan. Dahon ng talbos. Ayan. Nangunguha ng talbos. Talbos ng kamote. Ayan. Hihihi. Ayan. Dahon ng sibuyas. Ito yung ihahalo natin sa ulam na gagawing ulam, pansahog. So, ito, dahon ng sibuyas. And of course, dahon ng tanglad. So, ayan, kukuha tayo ng tanglad. Ayan. So, the tanglad. Ayan. And of course, dahon ng tanglad. So, ayan. Nandito lang to. dahon ng tanglad. So, ayan, lalagyan natin ng dahon ng tanglad. Pampalasa siya. Tapos, pampadagdag, linamnam sa pagkain. So, good for the health din. May benefits to para sa kalusugan. Kaya, panoorin nyo guys. Special recipe. Walang sawg kaya dito lang sa tabi-tabi, down lang, pero worth it naman yung healthy benefits. So guys, panoorin nyo.
Sige po. O ba yung lalaki na? Babae. May tira. Niyada yun na ano. Ito. Mamay! Kakain na! Kain na. Kain time. Kainan. Kain na. Ayan. Kain. Pag kami ni mama. Kain time. Ayan. Sarap ng ulam. Sardinas na may talbos ng kamote. Kain. Kain. Kuon. Dito ho. Baliktad. Dito.